Iniste ada yang susugong wifi, waray pa. Sila ada na kill. O anira Waray ka. pa man, kayo na pag naghihinaw na tayo mo. Di ginulog ko naman. Di ka nagulog. Dito boss. O gin pa sobrang pa nga naging kape. Piste ka, kaya dito ka ng karapihan. Di rin itong karapihan. Piste ka dito wifi. Marisyo rin natin sa pagkikinita. Gamot mga patarawan. Pre, ano? Oy. Atim tuloy pare. Lain ako pa rin ito paghulog dito, boss, yung wifi. Tinabusan ako, Lord. Kari. Ito. Paghulog dito, ha? Oh, magkikita na. Magkikita kita patarawan, Facebook. Oh, sige. Sige ito. Oo. Hulog dito. Sige, Pag-iha nasa pa din rin. ako. Okay, pag-iha. Oh, sige, magkikita balak niya ha. Oo. Kinita kami yan mga patarawan ng Facebook. Amo na din na rin sinisir ni Michael nga. Boy, bye. Mahulog daw ah. No, umingog man. May siguro may pasabray siguro ng kape. Pigod man nga ho. Makakita kami niyan Michael, magkakape pa. Valipay ko dyan eh Michael, kanira wifi, may pasobrang nga kape. Kikita kami Facebook at patarawaan. Bakit to na ako kay kikita kami. Iniste ada yang susugong wifi, waray pa. Sila ada na kill. O anira ka. Waray pa man, kayo na pag naghihinaw na tayo mo. Di ginulog ko naman. Di ka nagulog. Dito boss, o gin pa sobrang pa nga naging kape. Piste ka, kaya dito ka ng karapihan. Di rin itong karapihan. Piste ka dito wifi. Waray pa, kita taktis mo. Waray pa, hindi ho. Daw. Kay ginulog ko man nagto. Nagtingog pa nga Kasi ni. pa kung may ka ng wifi nito. Anulog-ulog. Inulog mo. Oh, ginulog ko nga. Nagtingog Kaya pa naman may nga. kape. Kay pa sobrang at ada siguro. Waray pa man ho. Di ka man tuwa yung isusugo. Magyano ka to pagyana kung naging kung wifi yan mo ginhulugan. Hindi kape. Di kit pagpipinangapi. Matut Hey, wifi pagyana nga to. O sige, makadi ako. Bilis tingnan isusugo. Nagsimpa ko tutuan. Waray pa kayo na kung may isugo. Adi, gapi na. Wala na itong panahon ka di. Di man niya mga pistiya.